Ang piki na Hesukristo ay hanggang ngayon ay nakapako pa rin sa cross. Punto Biblikal. Bigyan nating pansin mga kaibigan ang tanong ng isang Katolikong netizen na si Kenneth Antokya patungkol sa tunay na Kristo at sa piki na Kristo. Ito po ang tanong niya. Bro, paano makilala ang totoong Kristo at ang piki na Kristo? Ito po ang sagot ko mga kaibigan. Mababasa po sa Roma Kapitulo 8 versikulo 34. Ang tunay na Kristo ay siyang namatay at nabuhay muli at nasa kanan ng Diyos Ama sa langit at siyang namamagitan para sa atin. Pangalawa mga kaibigan, mababasa sa Gawa Kapitulo 17 versikulo 24. Ang ating Panginoong Diyos na lumikha sa sanlibutan at sa lahat ng naririto ay Panginoon ng langit at ng lupa at hindi siya naninirahan sa templong ginawa ng tao. Yan po ang tunay na Panginoong Hesukristo. Paano naman natin makilala ang piki na Kristo? Ito po ang katunayan mga kaibigan. Ang piki na Jesus Christ o Kristo ay ibinibinta ng mga negosyante at ng mga tao kahit saan-saan. Ang piki na Hesukristo ay iba-iba ang mukha. Ang piki na Hesukristo ay mga ribulto na inilalagay sa iba't ibang templo o sambahan ng iba't ibang klaseng relihiyon. Ang piki na Hesukristo ay hanggang ngayon ay nakapako pa rin sa cross at inilagay sa iba't ibang simbahan na nagpakilalang mga Kristiyano. Ang pinakamasaklap pa mga kaibigan, ang piki na Kristo ay ginawang burluloy, ginawang dekorasyon, dinidibusyonan at i-venerate pa ng mga taong walang ibang hangad na dalhin tayo sa kamalian at sa maling aral. At ang iba, ginawa pa nilang anting-anting. Mga kaibigan, yan po ang patunay sa mga piki na Hesukristo. Punto Biblikal.